Anim. Bonk. Bonk. Tingnan mo to. Ito. Yo, what's up? Kumusta mga kaaning muling nagbabalik? Team Jemon in the house! At yun na nga yun mga kaaning. Today, alam nyo na, it's another vlog day mga kaaning. At kung bago ka pa sa aming YouTube channel, please, mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload namin mga kaaning. Diba? Ba't parang mukhang masaya ko yung bebe? Practice ako eh. Anong ginagawa mo? Kasi dito prank! Dito prank? Oo! Challenge na to talaga. Sa matutuloy na to. Aray! Bakit? Ano ba pinapractice mo, bebe? Para ba ito higupin? Ayan, oh. Para sa inyong kalaman mga kani, ang gagawin namin challenge ngayon ay request ng aking isang matalik na kaibigan, si Boss John Delon Garcia. Shoutout sa iyo kaibigan sa pagre-request ng content na ito. And ang talagang pamagat ng challenge na ito ay suck and blow challenge. Pero papalitan natin yan, bebe. Bakit? Papalitan natin yan kasi masyadong masakit sa tenga. Papalitan natin yan ng higop at sip-sip. Higop at sip-sip. Higop at sip-sip. Ano ba talaga? Blow! Higop, sip-sip. Tama ba? Meron din eh. Parehas lang yun. Ay, higop tsaka sip-sip pa raw lang? Oo. Oh, ano ba? And by the way mga kanina, nagpapasalamat po pala kami sa lahat ng mga patuloy na nanunood, nagla-like, nagko-comment, at nagsusubscribe ng aming YouTube channel mga kaning. Maraming salamat po sa inyo mga kaning. Kaming dalawa ni Boss Jesse mga kaning. Tuwang-tuwa kami mga kaning tuwing may mga nagko-comment na maganda dyan, nagla-like, at sinishare yung aming mga video mga kaning kasi parang suporta nila yun, di ba mga kaning? Ay mga kaning, di ba bebe? At yan mga kaning, kung mapapasin nyo, meron na po akong tigyawa dito mga kaning. Hindi ko alam kung bakit. Ang pagod dyan. Sa sobrang pagod at sobrang puyat araw-araw mga kaning dahil sa trabaho. Ay, ayan na. Tinubuo na tayo ng ano dito mga kaning. Ayan o. Isang nagniningning na tigyawat mga kaning. And kung mapapasin nyo mga kaning, isa lang ang tigyawat ko. Diba? Kasi si Siyempre, Boss... ako lang yan. Ha? Ako lang yan. Babanat na eh. Umano ka pa eh. Sumingit ka pa eh. Alam ko naman ikaw to, bebe. Wala nang iba. Agawa na kita ng banat. Yes, totoo yan mga kaning. Eh, di ba may paniniwala tayo mga kaning na kapag may tigyawat ka, eh, yan daw yung crush mo. Yan daw yung mahal mo. Ha? Crush niya ako. Ay, hindi kita crush. Basic, alam ko na. Ano? Mahal mo ako. Oh, saya-saya, Kuya Will. Ay, ganyan-ganyan ko. Sabi ko kasi unahan na kita sa banat. Oh, sige na, ako na. Oh. Wait lang, bebe. Parang naguguluhan ako sa title natin. Bakit higop sip-sip? Eh, sabi ko naman sa'yo kasi kanina. Ba't parang pareho lang naman kasi yun eh. Higop. Tsaka Oh. kasi si parehas lang. Oh, palitan natin yung bebe. Sige, ano? Oh, siyempre kapag sinabi nating sak, Higop. higop or sip-sip, yun lang din yun, di ba? Oh, hindi natin pwedeng i-title na higop tsaka sip-sip. Palitan natin nga. Oh, palitan natin. Hey, ano yun lang yun? Sak, sip-sip, or higop. Anong gusto mo? Higop o sip-sip? Higop. Higop ako, sip-sip. Mas catchy yung sip-sip, di ba? Nagtanong ka pa. Ikaw, sip-sip ka sa ano mo, teacher mo, di ba? Sorry, hindi ako. Oh, di ba? Sigurado ka? Oo. Oh, sige, very good. Nice one. Next, blow. Eh, pag sinabi natin blow, hipan. Hipan. O, di ba? Kapag may sabaw, ano gagawin mo? Ibo-blow mo. Pag Hihipan may mo. sabaw, higupin mo. Oh, so, ipagsasama natin yan. Sip-sip, hipan, challenge. So, handa ka na. Sip-sip, Handa-handa. hipan. Oh, sip-sip. Ano yan? Blow yan, ha? Ay, hindi. Sak yun. Pag blow. Ayan na. Maliwanag yan, bebe. Kanina niya pa hawak yung barahan na yan. Kasi mga kaning, ayaw niyang matalo sa aming challenge na ito. Eh, bakit ayaw mong matalo? Kasi may parusa. Yes, mga kaning, tama nyo narinig mga kaning, sapagkat ngayon, ang sino mang matatalo ay kakaharap sa isang malupet Parusa. na parusa, mga kaning. Handa ka na ba? Basic. Basic? Ayan. Handang-handa. Hmm. Ay. Oh, alam ko na. Kanina ko pinapractice. Oo, walang practice ha, pero tingnan natin mamaya mga kaning kung uubra yung challenge na ito sa kanya. Kasi mga kaning, kasi mga kaning, ang parusa namin mga kaning, kami ang iisip pagkatapos ng kung sinong manalo dito. Kaya mga kaning, May naisip na ako. ano naisip mo? Secret. Di mo nalaman O mo. sige. Kaya yan mga kaning, hindi mo na namin ipapaalam sa isa't isa kung ano nga ba ang parusa kapag natalo mga kaning. Kaya keep on watching kung gusto nyong malaman at mapanood at makita kung ano nga ba ang magiging parusa
ng natalo, mga kaning. Sabi niya, gagawin niya lahat kahit ano. Yes! Oh, Bakit? narinig niyo ako. Sige, hindi ko. Gawin natin yan kahit ano, mga kaning, kahit ano pang maging parusa yan. Kasi yung sa akin, mga kaning, malupit ang ating magiging parusa, mga kaning. Oh, so alright, mga kaning, excited na ako sa ating panibagong challenge na ito. In 3, 2, 1. Bonk. Noon. Sinong mauna? Ikaw! Ako na naman yung mauna? Ako! Lagi na ako mauna eh. Ano ka ba? Ako yung nauna doon sa Whisper Challenge eh. Ready, 1, 2, 3, go. Bato, pick! Antibiotic! Gunting, mga kaning ha, papili sa'yo. Sinong mauna? O, ready na. O, ikaw mag-ready sa 1 minute natin. Ulitin natin, walang madaya ha. Ito na, sisip-sip hihipan. Hihip. Ano ba? Ako nga yung hihigop. O, let's go daw yun. Hihipan ko. Hindi nga hihigop yung word. Sisip-sip. Sisipin. O, ako mag-sisip. Tapos hipan mo. Tapos hipan ko. Get ready. In 3, 2, 1, go. Ayusin mo, huwag kang madaya. Sabi niya, Hindi ako nandadaya. Hindi ako nandadaya. Parang hindi na ako naniniwala. Ready na! Bilisan mo! O, sige, ready na. In Sige, 1 minute. ka. 3, 2, ano yun mo? Start mo. Go! Go! Mm. Wait lang yung oras na. No! Isa mo! O, wala na. Bilisan mo yan. Bilisan mo yung mata mo. Hindi ka marunong? Ang taka mo? What? Aman! Bonk. Bebe! Hindi ko alam. Bilisan mo. Ano ba yan? Ayusin mo nga sa pakita. Ah, galing! Ah, nice one! Ay! Bebe naman. Wag mo hawakan, no touch dapat! Ano na touch? Bonk. Wala ha, wala yun. Ready? Pawak na. Bonk. Walang hawak, wala, hindi mo nakuha. Walang hawak! Aray! Mananalo ko ka! Kasi! Walang hawak, walang hawak! Yung oras ko, yun na. Oh, wala yan, na. tapos na, mga Wala, practice kaning. lang yun. Practice lang yun. Anong practice? Wait lang, bilangin natin. Ayun, mga kaning. Tapos na ang 1 minuto eh, was GSM. Babanda naman kita, ayaw mong Eto na. pahawak. Bilangin natin ngayon. 4. Alam ko na. Ba't alam mo agad? Huh? O, ito na. 1, 2, 3, 4. So, 4 lang na ano mo, na sip-sip at nahipan na barahan. Hina mo? Eh, parang kasi ginaganon-ganon Meron mo kang pa. 1 minuto, pero hindi mo nakakaya. Wow. May touch ka na na, may pahawak-hawak ka na. Sige natin na. O, sige, ikaw Okay, muna. ready? O, sige, ready na. Mayabang. Ayusin mo, ha? Oo. Tandaan mo, may parusa kung sino matatalo. 1, Dali, na-start na muna. Madaya ka din eh. 2, 3, go. Wala? Isa mo! Bisa mo! Hoy! Bisa mo yung oras ko! 2! 3! Bonk. Ay! Mag-aapat na. Bisa mo yung oras ko! Nakatalo na ako eh! Tapusin na natin. Bisa mo! Bonk. 4 na ha? 5 6 Bonk. Bonk. Tingnan mo to! Ito! Bebe naman, parang tanga, ready na! 8 Bonk. Huwag mo nga, bitawan mo! Siyam! Tingnan mo to, kahit hindi mo na ano yun, no? 10 11 Bang. Oh. Tingnan mo to! 12 Galing! Tapos na! Galing naman. Galing Kaya mga kaning ha, nag-ring na ang ating timer at nakailan ako. Bilangin mo yan. Alam niyo na siguro mga kaning kung sino ang panalo sa ating malupet na sip-sip hipan challenge. O, bilangin mo. Ano matutong na sa website ha? Siyempre, nung ano ako, college ako, sip-sip ako sa mga teacher ko, ano ka ba? Level lang eh. O, sige, hindi 11 na. Panalo pa rin ako sa'yo. Ilan naman ko? Naka-4 ka lang. 7. Ito ka na, bakit? Parusa na tayo eh. Ayaw ko na nga. Ba't ayaw mo? Porket parusa na ayaw mo na dito? Tapos na yung challenge. Magpasalamat ka na. Dito
ka na. Tayo ka na dito. Porket parusa na, ayaw mo na. Anong nga kandaya mo, ha? O ano, handa ka na ba sa parusa? Anong handa? Walang para-parusa. Pag Bakit? mahal mo ako, walang parusa. Hindi yun ang batayan. Na kapag pinarusa mo yung tao, hindi mo naman. Challenge to. Dapat walang parusa. Wala, hindi ganun yung bebe. Ano yun? Dapat walang parusa. Kapag ikaw nanalo, ako yung mapaparusahan? Oh, simple lang naman yung parusa namin. Ano? Mag-post ka sa Facebook. Ayan. Bakit ano naman yung pa sa Facebook? Pag-post ka sa Facebook, sabihin mo, ang gwapo ni Edmond Montemayor. Bebe na! Ayusin mo! Ano, seryoso ka? Bakit? Seryoso ko? Hindi ko makatarungan! Ba, yan yung parusa mo. Post lang, FB lang, o basic. Oh, sige, post mo na. Titignan natin mga kaaning kung ano nga ba ang magiging reaksyon ng kanyang mga Facebook friends. Oh, tag mo ko ha, tag mo ko. Oh, yan. Muna. Oh, ano? Tagal? Oh. And bago tayo magtapos mga kaning, gusto pala naming i-announce sa inyo na sa susunod naming content ay meron nag-request. Si Shekinah Portelio. Ang kanyang ni-request para sa susunod nating vlog ay ang tinatawag nating Who's Most Likely Challenge. Who's Sa Most Pilipino ito ay Sinong pinaka? yan. So, ang gusto namin mga kaning na magtatanong dito kayo. Magtanong kayo mga kaning sa aming dalawa kung sinong pinaka. Alright? Comment lang kayo dyan mga kaning halimbawa. Sinong pinaka laging humingi ng kiss? Eh, hindi siya. Ay. Diba? Mga napasin nyo naman. Ganun lang. Wow. So, kung gusto nyo magtanong mga kaning kung sinong pinaka sa aming dalawa, comment down below mga kaning. Kung maganda ang comment mo at kaya naman namin sagutin ni Boss Jessem yan, pauna lang tayo dito, sasagutin natin yan ng pawang katotohanan lamang. And yes, mga kaning, bago tayo tuloy ang magtapos, mga kaning, hinahanap na ni Boss Jessem kung sino nga ba yung mga nag-comment dito para i-shoutout natin. Unang-una natin yung shoutout dito, si Ma'am Eden Palo, ang head teacher sa English ng Mawagero Settlement High School. Hoy, magay ka naman Hello kay Ma'am po. Eden. Hello po, Ma'am Eden! Hello! Na-shoutout na po kita. Hindi mo na ako, dyan, babantaan na. Hindi ka na manonood. Ako Shoutout din meron. Ano? Shoutout sa kapatid kong bunso. Hi, Paula! Ay, nga Sabi niya pala. kasi, sasampal niya daw kami dalawa pag di namin siya. Ang maldita niya yun, no? So, shout out kay Claude Desiree Caspe. And po, estudyante ko yan. Maraming salamat sa panonood mo. At suporta Claude Desiree Caspe. Kay Janelle Anselmero, shout out. At subscribe na rin kayo sa kanyang YouTube channel. Muli, kami ang Team Jemon, mga kaning, at nagsasabing, humayo tayo at magpakarami. Peace!